can't we wait? Why can't we wait? We're almost there, right beside the wall. I guess it's true that it's getting better. Why would we wait? Why would we wait for another day to pass us? Another waiting game. The sun may shine tomorrow, but it can never be the same. Look at the clouds forming like a bunny. I'm so in love and it's kinda funny. It's worth the wait, nah, but why would we wait for another day to pass us? Another waiting game. The sun may shine tomorrow, but it can never be the same. The same, the same, the same, the same, the same, the same. Why can't we wait? Why would we wait? Why can't we wait? Why can't we wait for another day to pass us? Another waiting game. The sun may shine tomorrow, but it can never be the same. The same, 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 the same. Mga kapatid! Nagbabalik po sa Good Morning Kapatid, singer-songwriter. Napaka-talented po si Aaron Rebostes. Is it Aaron or Aaron? Aaron. Nako, Angela. Bakit? Aaron, ikaw ba? Hindi, para iba-iba. Okay, Aaron, itong kinanta mo, The Same. Isa sa mga tracks to ng album mo. Tell us more about the story. Yung The Same po, Yan. yung The Same po, it's about taking risk po to someone you love. And Wow. Ikaw nagsulat nito, di ba? yes. Ikaw Bakit mo ba siya, parang aatakihin? Hindi. Kasi yung pagkakasabi mo parang away Paano? Aaron, sorry pasensya ka na, medyo high sa akin ng kapatid ko nakapagkape kasi. Sabi niya, ano sabi? Ikaw ba Ikaw nagsulat? Ikaw ba nagsulat nito? Hindi ganon, Andre. Pare, ikaw ba nagsulat nito? Yun, Lambing ganyan. Para kanino mo sinulat to, pare? Yun. Para sa mga tao pa nagtitake ng risk. Yan. Yun. A specific person. Nung tumugtog ka dati sa Good Morning Kapatid, naalala mo, Dims, diba nag-guest na siya? Loop naman yung kinanta mo noon. Ngayon naman, The Same. Ano yung iba pang kanta na maririnig namin dito sa, naniniwala ko, 6 na kanta sa Chasing Sunsets? Yes. And yung isang favorite ko dun sa 6 na sinulat ko is yung Home. And siya yung last track dun sa EP. Pwede so, namin marinig ko. Oo. Okay. Okay, 1, 2, 3, go. Pack all the things you need. Hold the candlelight for me. The danger of the darkness that lies within the eyes of the trees. I'll be your home.
and I'll be your home. I'll be your home, and I'll be your home. Lamig. Ganda. Wait, may announcement ng collaboration. Sino ka-collab mo? Yes. Sa May 28 po, meron po kami nasulat ni Jao. Nag-guest din po siya dito and yung title po nung Antayas Abi, malalabas na po siya sa May 28. So you guys are going to be May 23. What's happening on May 23rd? Yes. Meron kaming free gig. So magbabasking po kami sa may Midnight Cafe, malapit sa Espanya. Pero alam ko to si Aaron, meron din siyang inihandang song para sa Good Morning Talaga? Kapatid. Okay. Ah, Sige. Pressure ako kanina. Okay, 3, 2, Kaya 1. Pak! Okay. Pagkagising sa umaga ko ka na nakasama. Good morning kapatid. Pwede pa nagsisipilyo, ikaw lang hanggang dulo. Good morning kapatid. ganda! Nakakaiyak ka? Ang ganda! Uy, nakakaiyak! Ang ganda! Galing I niya. love it! Galing. True artist Pag talaga nirelease tong mo yan, batang ha? to. Ano, sama mo kami. Manage na natin to. Oo, pwede kaming manager mo. Okay, let's promote social media accounts, upcoming gigs. Yes, you can follow my social media at Aaron Rebustes. Hello, hi. Sa Instagram, YouTube, TikTok, anywhere, YouTube, at Aaron Rebustes lang. And ayun, sa 23, 24, nasa kami, Espanya, sa Midnight Cafe, and sa 24 sa SM Novaliches. Yan, free gig yan, so pwede kayo pumunta. Amazing! Alam mo ba talaga pag kapag talagang singer yung boses, kahit nagsasalita. nagsasalita ang lamig eh. Parang iba yung sayo, no? Iba sa akin eh. parang ako lagi nagtatawag ng sa kaliwa, sa kanan. Aaron, maraming salamat. Thank you, Aaron. Maraming salamat for coming and good luck sa Yes. lahat ng mga gigs mo and events. At ha? bukas ang Good Morning Kapatid para sa'yo. Daan ka lang lagi dito. Ganda nung song niya for Thank you! Okay. Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.